Hey guys, kailangan po ninyo itong mapanood. Meron tayong 2010, Rebirth 1, Rebirth 2, at Rebirth 3. Ayan, napakahalaga nito malaman ng impormasyon na to guys, sapagat itong isa, yung pangatlo, ay wala pang record sa Numista. Okay guys, wala na tayo magtuloy-tuloy, huwag pong kalilimutang mag-join. Ayan, click lang yung join button para maging member ng ating Kalimay Online channel at mag-subscribe at i-click ang bell para updated kayo. Guys, kailangan nyo pong tumutok, huwag po ninyong i-skip ang video guys kasi sayang po yung impormasyon na inyong makikita dito sa ating content ngayon sa isa na namang edisyon na meron po tayong mapupulot, no? At nandito tayo ngayon sa n.numista.com para mag-update sa 1 piso year 2010 kasi meron tatlong variation na may record dito. Ayan guys, no, 2010. Mamaya, syempre makikita ninyo ng aktual yung mga hawak nating 2010 guys, no. At tignan muna natin dito, syempre 33% yung Rebirth 1. Ayan yung Rebirth 1, no? Familiar na ba kayo sa Rebirth 1 guys? Ayan sa uncirculated meron ng value, ha? At maganda na ang value sa uncirculated condition. Diyan kasi nagkakatalo yan guys eh, uncirculated eh. Ayan ang gustong-gustong i-collect ng mga nagahan. Kahit man ako eh, gusto ko uncirculated. Kaya inuunti-unti ko, baka meron kayong mga uncirculated lamang ang inyong iaalok. At sa yung sumunod, no, 13% na Rebirth 2. At sa uncirculated condition is at ano na, 30 pesos na maganda na. Guys, ang palitan dito sa n.numista.com. Ayan, tapos yung 2010 na pangatlong record dito. Guys, tingnan nyo mabuti. 0.6% lamang. So, napakababa. Pero, bold letters to, ah. Bold letters, Rebirth 3. Ayan, guys, no. Yung ating pong hawak, eh, mamaya malalaman nyo kung bakit nasabi kong wala pa yung record. Nagawa ko na ito ng content ng mga nakaraan. At kaya lang kasi kailangan nating i-update, i-review kasi baka sa iba sa inyo ay nakakalimutan na itong 2010 ay may mga variation na dapat kayong makuha at dapat ninyong i-collect na yan guys bago pa mahuli ang lahat kasi hindi natin masabi. Baka maubos yung mga rare variation itong 2010, di ba guys? Yung 0.6% lang ay ang baba ng frequency niyan. Guys, hindi tayo basta-basta makakakuha niyan. Kaya dagdagan natin ang effort. Eh, di ba? Bold letters, Rebirth 3, paano pa yung hawak natin na walang record? So, hindi pa natin masabi sa ngayon kung ilan, kung gaano kadami ang mintage nung hawak natin. Guys, kaya malalaman po ninyo yan, ha? Eh, sa aking pagkaalala, yung year 2005 na talagang popular na hinahunting ng mga collectors, eh, dito sa Numista is nasa 1.1% yung kanyang yung dami, yung frequency niya. At ang value nun sa ngayon, eh, nasa papunta na ng 800. Yung 800 is hindi uncirculated pa yun. Guys, so pag yung 2005 na yun, uncirculated or BU, abay, pwede nang umabot sa 1.5 ang palitan nun. Kaya napakaganda makakuha ng gantong mga rare. Diba? Yung rare nga lang na 2005, laki na ng value. Paano pa itong mga rare variation? At siguradong may value yan. At pag kayo natuklasan nyo na dapat ninyong makulik, eh, sigurado guys, hindi kayo magsisisi pag nakakuha kayo nito. So ito yung isa. Unahin natin yung Rebirth 1 na 2010. So burst, napaka-common lang naman eh. Halos wala kang makikitang kakaiba dyan, no? Baliktad rin natin. So kanyang reverse, ayan ang Rebirth 1, no? Pag sinabing Rebirth 1, thick script. Maka parang script nyan. Yung cogwheel niya. Pero sa cogwheel niya, hindi siya matataas ang ipin. Maka pa lang yung script niya, pero hindi mataas ang ipin nitong mga Rebirth 1 na 1 piso. At siyempre pag sinabing tick script, kasama dyan yung mga letters, yung mga lettering niya, mga kapal yan, pati yung year
na 1993. Makapal yan yung araw. Guys, ayan o. Tingnan nyo lang na mabuti. Madali lang naman mapamilyar dito sa mga reverse 1, 2, and 3 ng 1 piso guys. Sa piso BSP series ko, itong ating pinag-uusapan. Iba rin yung sa 5 at 10. May pagkakaiba po yan sa mga reverse 1, 2, and 3. At may mga tinatawag pang mga overs pa. Diba? At ito naman yung reverse 2 or die 2. Pareho lang yun guys. Die or reverse 2. Pareho lang. Pag sinabi sing reverse, nandun yung tagwil niya. Yan, pag binaliktad mo. Pag sinabi naman reverse 2 sa 1 piso, tin. Tin. Manipis. Manipis naman siya guys. Tin script. Ayan, yung kagwil niya manipis din. At mabababaw yung ipin. Yung Bangko Sentral ng Pilipinas, manipis ang mga lettering yan. Yung year na 1993, manipis. Kaya nga sinabing tin eh. Diba? Ayan. So, napakadali lang naman po. Guys, ayan. So, reverse 1 and reverse 2. Dalawang variation agad at merong record sa numista natin. Ayan, so close up lang natin para medyo lalong-lalo na yung mga bago guys. Pag-aralan po ninyo, huwag kayong magbabase lamang sa years. Tingnan nyo sa n.numista.com at matututo po kayo. At syempre, panoorin nyo yung ating mga content. Iba kasi rin kasi yung meron po nagpapaliwanag, di ba? Parang sa eskulan, di ba? Merong teacher na nagpapaliwanag. Hindi tayo matututo lang basta-basta nang sa sarili lang natin eh. Di ba guys? Tama, mali. Eh, kung mali, ititigil na natin to. Joke lamang po. No? So, ayun na po yung reverse 1 and 2. At punta na natin itong sinasabi ko. Reverse 3. Ay, yung record kanina sa numista, ano, no? Bold letters. Reverse 3, 0.6%. Ito, 2010. Guys, so, sa reverse na itong coin na ito, halos pareho lang siya ng reverse 1. Ito, wala naman silang pagkakaiba. Pare-pareho lang sila eh. Ito yung na bold letters ha. Tingnan nyo mabuti guys. At sa reverse niya, ayan, yan na nagkatalo ngayon. Reverse 3 siya. At the same time, frosted pa siya. So, ang nangyari, wala namang sinabi dun sa n.numista.com na may record pa. You know? Siguro, maaaring hindi pa nila na-discover sa ngayon. Or yung ibang mga collector ay may hawak na hindi lang na-update pa. At baka iba magalit na naman kasi binubulgar na naman natin. Huwag po kayong problema. Sabi ko nga dati sa isang content, kahit malaman ng marami yan, kung talaga mababa ang mintage yan, hindi kayo basta-basta makakuha yan. Mas tataas pa nga ang value niyan kapag mataas ang demand. Ganun po yung guys, di ba? Ayan, reverse 3. Frosted ang kanyang reverse. Diba? Sabi nga, wala pang record. At kung pag-uusapan natin guys, yung mga value na itong ganito, mga rare variation ng mga pera. Kung yung 2005, 800 na sa extra fine eh. Diba? Sa BU, at circulated, aabot ng 1.5 yan. Paano pa kaya ito, yung mga gantong hindi pa na-re-record? Sabihin na natin, kung may uncirculated ganito, kahit ganyan ang kondisyon, at kailangan makuha ay pag-uusapan na natin yan, napipwedeng umabot sa 3 to 5K ang palitan nito. Yun sa akin lamang yung guys ha, hindi pa yun fix dahil depende po yan sa magiging pag-uusap. Ayan, at syempre shout out po sa lahat ng mga coin collectors sa Pilipinas at yung mga coin collectors din na nagbablog. Shout out po sa inyo lahat. Comment kayo guys dito sa ating content. Ayan, at syempre sa mga members, maraming maraming salamat din sa inyo sa patuloy na pagsuporta. Siyempre, naniniwala kayo eh sa ating mga content. At totoo naman kasi yan. Meron naman po tayong mga pinagbabasihan at hindi lang ito gawa-gawa. Yan, ginawa ng Central Bank yung mga variation na yan. Diba? Sila ang sisihin nyo. Yung Bangko Sentral. At yan, siyempre, meron tayong content na isi-share sa mga lalong-lalo na yung mga bago dyan. Tuloy-tuloy nyo po yan. Keep it up, no? Keep it up lang. At huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe siyempre sa ating channel at i-on ang notification bell para palagi kayo ma-update kapag meron tayong bagong mga videos or content na kagaya nito. Nagbibigay po tayo ng mga impormasyon at huwag din kalilimutang mag-join sa ating channel. So, ito po ang kawa natin online. Maraming salamat po sa inyo lahat. Guys, until next time po, God bless you all at pansamantala out muna tayo.